iPhone users ka ba at pag nanood ka ng video sa YouTube, wala kang nakikitang time sa taas? Kahit i-screenshot mo, wala talaga. Video upload. So, today's vlog, tuturuan kita kung anong application ka dapat mag-open para may makaka-captured kang time sa taas. So, hello guys and welcome to my channel. And today's vlog, tuturuan kita kung anong application ka dapat mag-open para makapanood ka ng YouTube na may time sa taas gamit ang iPhone mo. So, punta na tayo sa cellphone natin guys. Open natin ang cellphone natin. So, ayan. Muna tayo sa home. Tapos, i-click natin ang Safari. Yan. Sa search, doon natin i-search yung channel na papanoorin natin. Like for example, Vayan channel. Vayan channel. Yan. Okay. Ayan na. Play na. So, kung titingnan nyo guys sa taas, meron siyang time. Kat i-screenshot pa natin. Screenshot pa natin meron siyang nakaka-captured. So, ang pangalawa guys is ang YouTube Studio. Kung wala ka pang YouTube Studio guys, i-download mo na siya sa Play Store. At kung meron ka na, punta na tayo sa ating application. Click natin ang YouTube Studio natin. Yan, click YouTube Studio. And then, ayan sa baba, ayan, click mo yan, YouTube. Tapos sa search, i-search mo, like for example, Vayan channel. Vayan channel. Ayan. Play. So, kung titingnan nyo guys sa taas, meron din siyang time. So, kahit i-try natin i-capture siya, meron din siyang time na makaka-capture. So, sana nagustuhan mo guys yung video na to at kung nakatulong sa'yo, give me a like. If you are not subscribed yet, please subscribe my channel. Click the bell icon to notify you on my next video upload. Marami pa akong tutorial na ituturo sa'yo. Kaya, keep on subscribe. Thank you for watching. Bye-bye. Next video again.